tamang segregasyon ng basura patuloy na nagiging hamon sa ilang barangay sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagiging hamon sa ilang barangay sa Dagupan City ang tamang segregasyon ng basura sa mga residential area kasunod ng ulat na marami pa rin ang hindi sumusunod sa itinakdang paghihiwalay ng mga itinatapon. Sa kabila ng mga programa at paalala ng pamahalaang lokal hinggil sa wastong waste segregation, sinabi ng ilang barangay na nananatiling hamon ang pagsunod ng ilang residente na nagiging sanhi ng problema sa koleksyon ng basura. Tulad sa Barangay Bunuan Gazette, inihayag ni Barangay Captain Noel Bumanlag na marami pa rin umanong residente ang hindi nagsasagawa ng tamang segregasyon, bagay na nagpapahirap sa trabaho ng mga nangongolekta ng basura. Ayo po, talagang mas marami yung hindi nagsisegregate kaya doon kami nahihirapan. So although naman, tayo naman umiikot para ma-enhance yung mga tao at dapat gawin nila yung dapat parte nila para sa ating barangay. O talagang pagka wala yung barangay upisa, wala yung barangay family, talagang hirap kami magturo sa kanila. Dagdag pa niya, hindi umano nagkukulang ang barangay sa pagbibigay ng abiso at paalala sa mga residente tungkol sa tamang pagtatapon ng basura, lalo ang paghihiwalay ng recyclable at non-recyclable na maaaring mapakinabangan pa. Sana po sa mga constituents sa Bunuan Gazette po o sa ibang barangay, sana po sundin natin po yung programa ni Mayor Belen. Kasi nga po, ang programa ni Mayor Belen ngayon, gusto niya ma-zero waste sa ang Dagupan. Nakita natin naman na halos wala nang sa dam site natin sa Dagupan, yung 60 years old na basurahan, dam site nga, nakita natin na halos maubos na yung basura sa sipag po ni Mayor Belen. Kaya po sana po sa atin lahat, sumunod po tayo para lahat po makikinabang sa plano ni Mayor Belen. Ayon pa sa kapitan, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng barangay sa pamahalaang lokal at sa mga residente upang matugunan ng problema sa basura at maiwasan ang pagdami ng tambak na maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan ng mga residente. Samantala, inaasahan namang mahahakot ngayong araw ang mga naipong basura upang diretso itong dalhin sa sanitary landfill sa Urdaneta City. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.